pinutol yung isang paa ng tatay mo. Pasensya ka na, anak. Hindi ka na namin kaya mapag-aral. Umuwi ka na lang siguro dito kung hindi ka na makakapag-enroll ngayong dadating na SEM. Huwag po kayong mag-alala. Ako na po ang bahala magpaaral sa sarili ko. At kapag nakatapos ako, hahanap ako agad ng trabaho para makatulong sa inyo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Hello, Tay. Kumusta po kayo ni Nanay dyan? Eto, mabuti naman. Natanggap mo na ba yung padala namin? Opo, Tay. Maraming salamat po, Tay, palagi po kayong mag-iingat dyan. Huwag niyo pong pababayaan ang sarili niyo, ha? Oo, anak. Huwag mo kami alalahanin dito ng nanay mo. Ang intindihin mo, ang pag-aaral mo. Para sa kinabukasan mo yan. Wala kaming ibang mapapamana sa'yo, kundi edukasyon lang. Opo, Tay. Maraming salamat po. Huwag po kayong mag-alala, Tay. Pag nakapagtapos po ako, tutulungan ko kayo ni Nanay dyan sa probinsya. Hindi ko naman inaasahan ang tulong mo, anak. Basta maigapang ko ang pag-aaral mo. Ayos na ako. Ang mga kuya at mga kapatid mo na lang ang tulungan mo. Opo, Tay. Maraming salamat po ulit sa perang pang tuition, Tay, Ingat po kayo palagi dyan ni Nanay. Mahal ko po kayo. Mag-iingat ka palagi dyan. Mahal na mahal ka rin namin ng nanay mo. Ano girl, nakapag-review ka na ba sa exam natin sa business management? Oo, Sherry, okay na. Ready na ako sa exam para bukas. Buti naman. Basta girl tulungan na lang tayo. Oo, basta wag ka masyadong pahalata baka mahuli tayo. Oo be, tara na, tulog na tayo. Maaga pa tayo bukas. Buisit, Bes! Ang hirap ng exam! Buti katabi kita. Ang galing mo talaga. At dahil dyan, lilibre kita ng dinner mamaya. Naku, salamat, Rina. Tamang-tama at makakatipid ako. Basta ikaw, Bes, no? Oo nga pala. Someone's looking for you. Sino? Hi, Trina. Binilhan pala kita nitong chicken burger para makapagmerienda ka. Salamat, Michael. Nakakaya naman sa'yo. Nilibre mo pa ako. Ako, wala. Meron, Sherry. Huwag ka mag-alala. Dalawa yan at may fries din. Aw, salamat, Michael. Walang anuman. Ayaw kasing sumama sa akin kumain sa labas ni Trina Kaya ako na lang ang bumili ng pagkain para sa kanya. Salamat, Michael. Mauna na kami ni Sherry. Gusto mo ba ihatid ko na kayo? Ay, hindi na. Salamat na lang. Bye. Bes, bakit di muna tayo nakipag-chit-chat kay Papa Mike? Trina, ayoko magpakita ng motibo kay Michael para lalo siyang magpursige sa panliligaw sa akin. Kahit naman di ka magpakita ng motibo kay Michael, ayan pa rin siya nangungulit sa'yo. At saka bakit ayaw mo ba sa kanya? Gwapo naman siya. Matalino rin at mabait. Wala pa sa isip kong makipagrelasyon, Trina. Kung alam mo lang ang pamumuhay nila nanay at tatay sa probinsya. Kaya nga nagpo-focus ako sa pag-aaral para makatulong sa kanila. Alam mo, Trina, pwede mo naman pagsabayin ng love at studies It's a matter of how you handle both, you know. Sa kanila lang talaga siguro yan, Sherry. Ayokong magulo at masira ang focus ko. Hay nako, girl. Masyado kang seryoso sa buhay. Baka tumanda ka kaagad niyan. At worst, baka tumanda kang dalaga. Sige ka. O hindi Talagang priority ko lang talaga ang pag-aaral sa ngayon. Kasi nakita ko ng sacrifice na nanay at tatay sa akin Okay. Girl, that's your life. Halika na, uwi na tayo.
Salamat pala dito sa dinner, Bessie Wala yun, no problem. Aalis na muna ako ulit Dito ka na muna. O sige, Bessie, ingat ka. Pasalubong Oo ba? Matawagan nga ulit si tatay. Hello, anak. Napatawag ka. Hindi ba dapat nagre-review ka ngayon dahil may exam ka pa? Tay, okay na po ang examinations. Tapos na po lahat. Gusto ko lang po mga musta at kausapin si nanay. Hindi ko kasi siya nakausap kanina Oo, saglit tatawagin ko ang nanay mo. Hello, anak. Kamusta ka dyan? Nay, mabuti naman po. Pasensya na po kung hindi ko na kayo nakausap kanina umaga. Okay lang yun, anak. Alam ko namang busy ka sa pag-aaral dyan Palagi mong gagalingan, anak, ha? Para hindi ka matulad sa amin dito at hindi ka magaya sa mga kapatid mo. Huwag ka munang mag-aasawa. Naku, Nay, wala po sa isip kong pag-aasawa. Ni boyfriend nga po, hindi ko tinatangkang magkaroon Mabuti naman kung ganoon. Pero anak, huwag naman sana puro aral ang gawin mo dyan. Maglibang ka naman kahit papaano para mabawasan yung stress mo. Opo, Nay. Mapasyal naman kayo paminsan-minsan ng doormate kong si Sherry. O sige, basta anak, palagi kang mag-iingat dyan, ha? Kumain ka palagi. Huwag kang magpapalipas ng gutom. Yung mga vitamins na pinapadala namin sa iyo, inumin mo, ha? Opo, Nay. Salamat po sa mga bilin at paalala nyo. Miss na miss ko na po kayo ni tatay, Nay. Oo, umiiyak ka ba? Hindi po, Nay. Masaya lang po ako. Sige po, Nay. Magpapaalam na ako. Maaga pa po kasi bukas ang klase ko Maraming salamat po, Nay. Ingat kayo palagi ni tatay dyan. Oo, siya. Sige na. Mag-iingat kami dito. Ikaw rin palagi kang mag-iingat dyan. Bessie Wap! Sorry natagalan ako. Kasi nahirapan akong magsagot dun. Thank you talaga sa paghihintay Wala yun, Sherry. Ano, Sherry, ngayon na ba tayo maglalaba? Para bukas ng Sabado, pahinga na lang tayo sa dorm? Oo, ngayon na tayo mag-laundry ng damit. Doon na lang tayo sa laundry shop para hindi na tayo mapagod. Okay, sige. Pero, Sherry, wala na pala akong pera dito. Sakto na tong pang-budget ko ngayong linggo. Ganun ba? Huwag ka mag-alala, ako na bahala sa pampalaundry mo. Talaga, Sherry? Salamat Oo, talagang talaga. Tara na sa dorm, kunin na natin yung mga damit natin para makapag-relax na tayo mamaya. Kilala mo ba ang mga yun? Ang babastos. Huwag mo nang pansinin yung mga yun. Mga epal lang yan. Halika na nga, bilisan mo na lang maglakad. Sherry, malapit na magbakasyon next month. Uuwi ka ba sa inyo? Hindi ko nga alam, be. Bakit? Ikaw ba uuwi ka sa inyo? Oo, namimiss ko si nanay at tatay at mga kapatid ko. Sige, be. Basta pasalubungan mo ako, Oo naman. Tara na, kunin mo na mga damit mo at nang makapaglaba tayo. Shit! Nandiyan na yata si Trina. Ang aga niya yata umuwi. Bilisan mo, magbihis ka na dyan. Andiyan na yung doormate ko. Ay, salamat. Nakauwi na rin. Oh my, sorry. Hindi ko alam na may kasama ka. Lalabas na muna ako. Sige, magbihis muna kayo. Pasensya na kung nabitin ka, ha. Tara, tuloy na lang natin sa motel. Trina, pumasok ka na. Okay na. Aalis na muna kami. Usap na lang tayo mamaya. Pasensya na, Sherry. Hindi ko ina-expect na nandito ka. Akala ko rin wala ka Okay lang, be. Sige, see you later. Bye, Trina. Ingat ka. Bye! Sherry, andito ka na pala. Sorry pala kanina kung nakaabala ko sa inyo ng boyfriend Hindi mo. ko boyfriend yun. Bakit? Kayo Customer ko yun. Customer? Teka, hindi kita maintindihan. You mean... Oo, Trina. Nagpapabayad ako kapalit ng aliw. Wala Kailangan kong kumapit sa patalim. Wala akong magagawa. Sherry, may mga part-time job naman na marangal
Kasi Trina, ako na lang ang nagpapaaral sa sarili ko. At kung magtatrabaho ako ng sinasabi mong part-time lang, hindi yun sapat. Wala na akong ibang aasahan kundi ang sarili ko. Wala na akong choice. Kung hindi ko gagawin to, wala akong may pantutustos sa sarili ko sa pag-aaral ko. Pero may mga magulang ka naman, 'di ba? Bakit di ka humingi ng tulong sa kanila? Matagal na akong tinakwil at kinalimutan ng pamilya ko. I'm sorry, Trina. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit ka kinakatcall ng mga lalaki nung dumaan tayo sa harapan. Hindi ko alam na ganyan palang kalagayan mo. Hindi ka kasi sa akin nagsasabi. Ngayon alam mo na. Kaya sana wag magbago ang tingin mo sa akin. Hindi naman kita i-judge, Sherry. Kahit ganun, kaibigan pa rin kita at walang nagbago dun. Salamat, Trina. Salamat kasi palagi kang nandyan para sa akin. Tinuring mo akong parang tunay na kapatid. Siyempre, ikaw na lang ang malapit sa akin dito eh. Ikaw lang din naman ang masasandalan ko kapag may problema ako. Tama na nga ang drama, Bessie. Pinapaiyak mo na naman ako eh. Bessie, salamat sa pagtulong sa paglilinis ha. Tamang-tama at nakapag-general cleaning tayo habang wala pang pasok. Naku, wala yun. Kailangan din natin maglinis para maaliwalas kapag mag-aaral tayo dito kapag pasukan na. Halika na, kain na tayo ng tanghalian. Gutom na ako eh. Tara! Galing mo talaga magluto, Bes. Nako, pwede ka nang magjowa. Ang sarap nito ah. Ikaw talaga. Matagal pa bago ako magka-boyfriend, no? Alam mo naman ang priority ko, di ba? Oo nga pala. Family muna. Kaso, baka sa kakaganyan mo, maubusan ka na ng boylet ha? Nako! Hay nako, Bes. Maraming lalaki sa mundo, hindi mauubos yan. Teka nga, sabihin mo nga sa akin, ilang taon mo balak mag-asawa? Mga 30 siguro. Basta kapag stable na ako. Pero kapag nakapagtrabaho na ako, hahanap na ako ng boyfriend. Ang bait mo talaga. Baka maaga kang kunin ni Lord niyan ah. Sira ka? Wag naman. Marami pa akong pangarap sa buhay, no? Oh, Bes. Tapos ka na? Nakapag-enroll ka na ba? Bes, wala pang padala sa nanay at tatay. Naku, baka malate ako nito ng enroll. Tinawagan mo na ba parents mo? Tanungin mo kaya. Di nga sumasagot eh. Nung nakaraan pa ako tumatawag sa kanila. Sa Facebook kaya? Hindi marunong mag-Facebook ang mga tao dun sa amin. Pero na-text ko na. Sana naman mamaya may padala na. Gusto mo bang umutang na muna? Bayaran mo na lang kapag natanggap mo na ang pera mo. Sure ka ba, Bes? Oo, Bes. Marami-rami rin naman nitong naipon ko. Salamat, Sherry. Huwag ka mag-alala, babayaran ko to agad pagdating ng pera ko. Wala yun. Sige na, mag-enroll ka na. Hello, Tay? Kumusta po? Napadala niya na po ba yung pera? Anak, pasensya ka na. Hindi ka na namin mapag-aaral ng tatay mo. Ha? Bakit po, Nay? Ano po nangyari kay tatay? Nabagsakan ng pang-araro ang paa ng tatay mo habang inaayos niya yun eh. Kaya nadurog yung isang paa niya. Naibenta nga namin yung baka natin dahil pinutol yung isang paa ng tatay mo. Pasensya ka na, anak, ha? Hindi ka na namin kaya mapag-aral. Umuwi ka na lang siguro dito kung hindi ka na makakapag-enroll ngayong dadating na SEM. Nay, okay na po ba si tatay? Oo, okay na, anak. Pero hindi na siya makakapagtrabaho sa bukid. Ayoko pong huminto, Nay. Ngayon pa ako hihinto. Ngayong 1 taon na lang at makakatapos na ako. Hindi, Nay. Kaya ko po to. Huwag po kayo mag-alala. Ako na po ang bahala magpaaral sa sarili ko. At kapag nakatapos ako, hahanap ako agad ng trabaho para makatulong sa inyo. Sigurado ka ba dyan, anak? Paano naman yung pampaaral mo, yung baon mo? Ako na po ang bahala doon, Nay. Huwag po kayo mag-alala, Nay. Pwede ko po bang makausap si tatay? Oh, sige, eto siya.
Hello, anak. Pasensya ka na kung hindi ako nakapagpadala ngayon. Baka pahintuin na rin kita. Kasi hindi ko na kayang magtrabaho. Tay, makinig po kayo. Okay lang po. Kahit wag na kayong magdala, ako na po ang bahala magpaaral sa sarili ko. Wag niyo na po akong alalahanin, Tay. Kaya ko na po to. Pangako po magtatapos ako. Sigurado ka ba, anak? Saan ka kukuha ng pampaaral? Ako na pong bahalang dumiskarte, Tay. Basta po magpagaling po kayo, Tay. Tutulungan ko kayo. Hintay lang po. Salamat, anak. Salamat. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil binayayaan ako ng anak na kagaya mo. Mahal ko po kayo, Tay. Magpagaling po kayo. Sige po, bye-bye. Mahal na mahal ka din namin, anak. Palagi kang mag-iingat dyan. Bye. Bes, okay ka lang? Ano daw nangyari? Hindi na ako mapapag-aral ni Tatay. Ha? Paano na ngayon yan? Eh di, hihinto ka? Hindi ako hihinto, Sherry. 1 taon na lang naman eh. Kaya ko na to. Pwede bang turuan mo ko ng ginagawa mo? Bes, sigurado ka na ba talaga dito? Desidido ka na ba talagang gagawin mo to? Wala akong magagawa, Bes. Kailangan ko makatapos para matulungan ang mga magulang ko dun sa probinsya. O sige pero huwag kang mag-alala. Mabait itong customer ko na to. Marunong sumunod sa rules at gwapo, kaya hindi ka natalo. Wala akong pakialam kung gwapo siya. Ang mahalaga, makaipon ako ng pera. Malapit na daw siya, Bes. Wait na lang tayo. Eh ikaw, may customer ka na? Hahanap pa ako dito. Huwag mo akong halalahanin. Basta palagi mong tandaan lahat ng tinuro ko sa'yo, okay? Para din sa safety mo yon. O ayan na pala siya. Sige na, sakay ka na sa kotse niya. Salamat, Bes. Ingat ka. Ikaw rin. Trina, ayos ka lang ba? Feeling ko, ang baba-baba ko na. Feeling ko wala na akong kwenta. Feeling ko wala na pagmamahal sa akin kasi dumi-dumi ko na. Bes, Tana. Ganyan din ako ng una. Pero may mga pangarap tayong dapat tuparin. Diba? May pamilya kang dapat tulungan. So, susuko ka na? Hindi, Sherry. Total, wala naman eh. Nasuko ko na yung pagkababae ko eh. Itutuloy ko na to. Isipin mo na lang na ginagawa mo to para sa magiging kinabukasan mo. At huwag ka mag-alala sa lalaking magmamahal sa'yo. Alam ko maraming lalaki pa rin ang makakaintindi at tatanggap sa'yo kahit hindi na sila ang nakauna sa'yo. Sana nga, Trina. Sana nga. Sana mapatawad tayo ng Diyos sa kamaliang ito. Pero pinapangako ko, kapag nakatapos ako, hihinto na ako. Oo. Ihihinto na natin to. Hihinto na tayo. Hindi na natin gagawin to once na makagraduate na tayo. Hi. Michael, bakit ka nandito? Para akong dapat magtanong sa'yo niyan Wala, may hinihintay lang ako dito. Hindi mo na kailangan magsinungaling. Alam ko na. So bakit ka pa nandito? Para ano? Para tawanan ako? Hindi. Gusto kitang tulungan. Tulungan? Tara na. Huwag ka na maghintay dyan. Baka mapano ka pa. Teka Michael, kailangan kong kumita. Ako nang bahala sa'yo. Kaya bang bayaran na isang gabi ko? Ako nang bahala sa buong tuition this sem. Ano? Huwag mo akong biruin, Michael. Hindi ako nagbibiro, Trina. Ayoko kasi nakikita kang sumasama sa kung sino-sinong lalaki. Naiinis ako sa sarili ko. Naiinis ako kasi wala man na akong ginawa nung
para pahintuin ka. Michael, Wala akong ginawa para iligtas ka sa mga hayop na yun. Pinagsasamantalahan ng pangangailangan mo. Trina, mahal kita. Noon pa lang. Pero palagi mo akong tinatanggihan. Palagi mo akong tinataboy. Tapos nung katapusan ng last sem ko, nalaman ko na pumasok ka sa ganito. kailangan ko kasi Michael eh. Kailangan ko mapag-aral ang sarili ko para matulungan kong pamilya ko sa probinsya. Michael, bakit mo ko niyayakap? Itigil mo na yan, Trina, please. Ito ang whole amount para sa tuition natin next sem. Sabihin mo lang din ako kung ano pang kailangan mo. Michael, hindi ko kayang tanggapin to. Hindi ako karapat-dapat sa'yo. Hindi akong babaeng deserve mo. Wala akong paki kung ano pang pinagdaanan mo. Ang malaga, Trina, mahal kita. Kaya sana ako na lang yung mahalin mo. Tumigil ka na sa ginagawa mo kasi hindi ko kayang ginaganon lang ng ibang babaeng mahal na mahal ko. Michael, tumahan ka na. Oo, sige na. Titigil na ako. Hindi ko nagagawin yun. Salamat, Trina. Pero sa ngayon, Michael, hindi na muna ako makikipagrelasyon dahil gusto ko muna makapagtapos ng pag-aaral. Naiintindihan ko, Trina. Naiintindihan ko. Pero promise mo sa akin, ha? Titigil ka na sa gawain mo yun, ha? Promise, Michael. Tsaka maraming salamat dito. Dahil sa'yo, hindi ko na kailangan gawin yun. Salamat, Michael. Bes! Congrats! Graduate na tayo! Oo nga. Salamat sa Diyos at nakapagtapos na rin sa wakas. Matutulungan ko na rin ngayon si nanay at tatay. So, anong balak mo ngayon? Wala na akong sasayanging oras. Maghahanap na ako ng trabaho. Okay yan! Ako din. Bes, may paparating. Maiwan ko na muna kayo, Trina, congrats. Congrats din, Michael. So, Trina, ngayon ba pwede ko nang makamit ang matamis mong oo? Sorry, Michael. Para saan? Ayokong samantalahin ang kabaitan mo. Sobra-sobra na naitulong mo sa akin. At sobra na rin ang mga utang na loob ko sa'yo. Ayoko na madagdagan pa yun kapag naging tayo. Hindi ko naman sinasabi na utang na loob mo sa akin yun eh. At saka, okay lang yun. Pasensya ka na, Michael. Pero hindi ko kaya makipagrelasyon sa'yo. Hindi ako nababagay sa isang kagaya mo. Hindi ako babaeng nararapat para mahalin mo. Pero Trina, gaya ng palagi kong sinasabi, wala akong paki sa nakaraan mo. Ang mahalaga sa akin ay maging tayo. Masaya na ako, yun lang. Trina, mahal na mahal kita. Pasensya na, Michael. Hindi ko magagawang umibig sa'yo. Hindi talaga akong babaeng deserve mo. Kaya please, tigilan mo na ako. Pero huwag ka mag-alala, babayaran ko lahat ng utang ko. Hindi ko makakalimutan yun. At habang buhay kong tatanawin yung utang na loob. Paalam, Michael. Umanap ka na lang ng iba. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Always your number one SM radio station.